Ngayon mga kakusina, gagawa po ako ngayon ng caramel. So, ang gagawin ko, ikakaramel ko po itong sugar, pero lalagyan ko po ng tubig muna. Na po yan. Na po, naging caramelize na po yung ating sugar, kaya ilagay ko na po ito sa lagayan, sa ating lanera. So, ito po ang ating lanera, so lalagyan ko na po ito. Tapos na po ito, palamigin na po natin ito. At ang gagawin natin po ay gagawa po ako ng yung ating kasaba na. Gagawin ko na po siya. Hello mga kakusina, dito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe na trending po ngayon sa atin. Ito po ay gagawa po ako ng cassava flan. Ang mga sangkap po natin sa ating cassava flan ay 500 grams cassava, 1 cans of condensed milk, 1 tablespoon of vanilla. Yung maingay po ay yun ang ating steamer. Nagpakulo po ako ng steamer na. 2 medium size of eggs, evaporated milk 200 ml, 2 tablespoon of butter, melted butter. So, andito na po. Ang una po natin gagawin, ilagay po natin yung ating vanilla. Tapos, ang itlog. At saka, napakandaling gawin lang po. Kailangan lang natin lutuin sa steamer. Lalo na sa atin, maraming kasaba po. Ito po ay grated na po na binili ko. Yung frozen na kasaba. So, lagyan po ng condensed milk. So, ganda po itong pang negosyo. Natin idurugin yung mga nabuo-buo. Tapos, ilagay po natin yung ating butter. Po natin siya durugin. Ating butter, ilalagay natin. Two tablespoon lang ng butter. So, nadurog na po ito. So, okay na po ito. Itong mixture na ito ay okay na po. So, maglalagay na po tayo sa ating lanera. Yung lanera natin ay okay na. Lumamig na siya. Hindi ko alam kung ilan ang malalagay natin. So, gamitan po natin ito. Okay na pala itong dalawa lang kasi po ang nagawa natin sa 500 grams of cassava. So, i-steam na po natin kasi yung ating steamer ay kumulo na po. At pakuluan po natin ito within 1 hour. O hanggang sa maging maluto at saka tubigas na po siya. So, steam na po natin ito. Tingnan po natin yung ating cassava flan kung luto na ito. Tusukin po natin. Parang okay na po siya. Parang luto na po siya. Palamigin po natin at mamaya po ay i-unmold po natin ito. So, andito na po yung ating cassava flan. Lumamig na po siya, kaya i-unmold na po natin ito. Ito muna i-unmold ko.
Sarap niya. Siya. Wow. Tapos ikutin ko para ito, ganito na lang. Ito po ang gilid ng ating ubi plant. Ang sarap po niya. Ang ganda ng mukha niya. Hiwain ko lang po siya para makita niyo ang kanyang laman. Ito po yung laman niya. Ang sarap po. Ang bango niya. Kaso hindi. Ito po ang ating cassava plant. Una. So, ito na po yung finished product ng ating cassava plant. Dinikorasyonan ko lang siya po para magandang tingnan. Pwede lang po siyang gawin. Trending po ito ngayon sa YouTube, yung cassava plant. At saka, pwede po itong pang negosyo. At ano lang siya, parang hindi po siya mahal. Mura lang din po yung costing niya po. At saka kasaba lang. Condensed milk, sugar, vanilla. Madali lang po siya. Hindi siya maraming ingredients. Madali lang. Maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa laging nanonood at nagko-comment po sa akin. Maraming salamat po sa inyo at sana po may natutunan kayo video na ito. So maraming salamat ulit sa inyo. Makikita po tayo sa susunod na naman na video at may the Lord bless you always. Don't forget to like, share, comment, and to subscribe to my channel. Please, bye!